Tipid tips at mga garden hacks para mas maging productive ang ating garden. Hello everyone! Welcome to Ceens Haven and Gardens channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated sa mga susunod ko pang mga videos. Bago ang lahat, ako ay bumabati ng Merry Christmas and Happy New Year. Naway maging masaya at mapayapa ang ating holidays. Maraming paraan upang maging productive ang ating garden nang hindi gumagastos ng malaking halaga. Madalas ay libre ang mga materyales na maaari nating gamitin at talaga namang malaki ang maitutulong hindi lang sa ating garden, pati na rin sa ating bulsa. Ang ipapakita ko sa episode na to ay ang mga technique na talaga namang effective at lagi kong ginagamit o ginagawa sa aking garden. Milk tea cup. Nahihilig ang mga tao sa milk tea at hindi ko ipagkakaila na isa na ako doon. Pagkatapos ubusin ang laman ay hindi ko tinatapon dahil marami akong maaring gawin dito na malaki ang maitutulong sa aking garden. Number 1, hinahati ko sa gitna ang cup dahil masyado itong mataas for me. Itong kalahati ay ginagawa kong taniman ng seedlings o kung nagpo-propagate ako ng halaman tulad nitong Thai basil. Butasan sa ilalim. Lagyan ng lupa at itusok ang cuttings. Kung gusto mo namang paugatan ito sa tubig ay pwede rin. Ito namang kalahati ay ginagamit ko sa mga seedlings na leggy, tulad nitong mga radish ko sa ground. Tinawag na leggy dahil tumataas ito ng ganito. Ang dahilan ay dahil hindi naaarawan. Ilang araw na kasing umuulan dito kaya ganyan sila. Ilagay lang ng ganito at dagdagan ng lupa sa loob. At ayan, okay na siya. Nagsisilbi rin itong protection sa mga palaka na mahilig daganan ng mga seedlings ko. I'm sure problema nyo rin to. Very effective ito para sa akin. Protection din ito sa mga pusang mahilig maghukay. Isa ito sa mga dati kong problema dahil maraming pusa ang tumatambay sa garden ko. Nawawala yung mga butong itinanim ko o kapag tumubo na, nahuhukay at nababali dahil hinuhukay ng mga pusa. Ang ginagawa ko ngayon ay naglalagay ako nito at dito ko binabaon ang mga seeds. At very effective siya. Tulad nitong nakatanim kong mga beans. Huwag din itapon ng straw. Magagamit mo rin ito. Ginagamit ko itong pangtukod sa mga halaman tulad nitong zucchini na laging natutumba. Itinutusok ko sa tabi nito para may sandalan siya. O sa zinnia na konting lakas ng ihip ng hangin ay nakahiga na.
Ginupit na tela bilang panali sa mga halaman. Imbis na bumali ng panali tulad ng mga plastic straw, nylon at lubid, pwede namang gumamit na lang ng mga lumang damit na hindi na ginagamit o basahan. Ziploc resealable plastic. Hindi ito libre. Binili ko talaga ito pero tipid ito for me dahil nagagamit ko ito ng paulit-ulit hanggang 3 taon. Paano? Pinangbabalot ko ito ng mga sili tulad nitong habanero pepper para hindi kagatin ng mga fruit flies. At very effective to dahil 3 years ko na itong ginagawa at laging maganda ang mga naaani kong sili. Butasan lang sa ilalim para kapag umulan ay hindi mag-ipon ng tubig sa loob. Pagkatapos ay ilak sa bunga. Paano naman ang mga malalaking bunga na tulad ng talong at ampalaya? Ang solusyon ko ay ang lumang kulambo. Gupitin lang ito into square or rectangle, depende sa laki ng ibabalot nyo. Pagkatapos ay tahiin ng nylon ang mga gilid. Example dito sa silid, dahil maliit pa ang mga bunga ng talong ko. Ipapasok lang ito sa loob at isara ng nylon. Tipid hack din ito for me dahil nagagamit ko rin ito ng paulit-ulit ng ilang taon. Ice cream tub for garden tag o pangalan ng halaman. Lagi ko itong ginagawa dahil nagtatanim ako ng iba't ibang variety ng gulay at kamatis. Gupit-gupitin lang ng pahaba at sulatan ng permanent marker. Pwede rin gumamit ng sliding folder.
bote ng soft drinks bilang mini composter. Ito naman ay ilang taon ko na rin ginagawa at talaga namang malusog ang mga tanim ko na nilalagyan ko nito. Sana ay makatulong ang mga ito sa inyong pagtatanim. Kung gusto niyo po magtanim ng iba't ibang variety ng gulay ay nagbebenta po ako ng mga buto na galing mismo sa aking mga tanim. Tulad ng Star of David okra, white eggplant, heirloom tomatoes, super hot peppers, giant sunflowers at marami pang iba. Bisitahin lang ang aking Facebook page for more information and how to order. Muli ay maraming salamat at sana ay may natutunan kayo. Mag-like at mag-comment kung ito ay nagustuhan nyo o kung kayo ay may mga katanungan at mga karagdagang suggestions. I-share naman upang makatulong din ito sa iba. God bless and happy planting!